Hi guys, wala muna tayong videos ngayon. Wala muna comedy videos. So andito kami ngayon sa Alaminos Sandwich Island. Yan. Kasama ko sila Sir Rons and Kuya Gilly. So sayang si Sir Chrome dahil may shoot siya ngayon. So dito yung mga kasama ko. Sila Sir Rons. Sir Rons! Sir Rons! Hi! Hi! Yan Kuya Gilly. Kuya Oh, Gilly, yung mga hindi pa hi. nagbayad ng kuryente, meron po. So yun. So yun, pinagpaplanoan pa nila yung anong gagawin namin mamaya. So, take natin itong opportunity para maglibot-libot dito. Hi! Wow, laki na ni Nemo! Hello again guys! So, andito ulit kami sa, ano to sa, ay kuya? Ano to? 1,000 Island. 1,000 Island, dito po sa Pangasinan, Alaminos. So, for the meantime, hinihintay po natin si Sir Rons. Pero habang wala pa si Sir Rons, dito muna tayo yan. Ulit.